magkukuha na kita ng Palawan, may tas sila, may tasundang. Kailangan niyo kung paano pagkuhit Palawan, ano. Oh, pagkakapagkuha ko pa na dami ng Palawan, direin, mapay din mga mayayaman yung mag-arte, ano, kainin nga Palawan, kanan mga pobriin ini. Asya ni staple food din ha, Eastern Samar, particular sa Borongan, ano. Magkukuha kita yan, kalawin niyo. Kanulay hamtik kang maimpya di nga. Asya na nagtrabahoan unahan nga mga panahon, ano, nakanhi pa kami ha, kuan, Borongan, Palawan an pagkaon, Palawan an ubusin, Palawan an sira. Ay di mga niikuan. Yan hiubos inhin Palawan, ginuutan inhiya marasain. Hala anay. Yan na. Kay gimbutangan binunot ginhinimot mo anira din. Kuan. Pag susukatan tanayan ng Palawan, ano, pinaagihin niya sila. So asintiya, ginsusugahit.